mamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na awit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, galakyaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak. Matapos kang yurakan ng mga masasama, sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Inapay na ang buhay, pagkain ng dukha. For
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayong linggo pong ito, pinagdiriwang natin ang ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Sa linggong ito, inaanyayahan tayo ng Panginoong Hesus na maipagkaloob nawa natin ang ating sarili, lalong higit sa misyon na hinihingi niya sa atin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. You were sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison. You came to call sinners all. Christe eleison. You are seated at the right hand of a Father to intercede for us, to intercede for us. Kyrie eleison. Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming iyong mga kinupkop ay niloob mong maging mga anak sa liwanag mong kaloob. Huwag mong ipahintulot na sa katiwalian kami ay masangkot. Panatilihin mo kaming nagliliwanag sa iyong katapatang lubos na sumisikat sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa sa ikalawang aklat ng mga hari. Isang araw ay nagdaraan si Eliseo sa may Sunam. Doon ay may isang marangal na babae na pilit siyang inanyayahang kumain. Ganoong lagi ang kanyang ginagawa tuwing magdaraan siya roon. Winika ng babae sa kanyang asawa. Alam kong ang taong iyan ay nagdaraan sa tabi natin araw-araw ay banal. Isang taong mahal sa Diyos. Igawa natin siya ng isang maliit na silid sa azotea, sa itaas, at lagyan siya ng isang higaan, isang hapag, at isang upuan, at isang ilawan, na magpapahingahan niya kung nakikituloy siya sa atin. Isang araw ay dumating doon si Eliseo at nagpahinga sa silid at nahiga. Itinanong ni Eliseo sa utusan, "Ano ba ang magagawa ko para sa kanya?" Iminungkahi ni Guzea, tunay ngang wala siyang anak at matanda na ang kanyang asawa. Ani Eliseo, "Tawagin mo siya." Tinawagan noon ang babae at humarap sa may pintuan. Winika sa kanya ni Eliseo, "Sa susunod na taon, sa panahon ding ito, ay kakalong ka ng isang anak na lalaki." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mo'y walang maliw at lagi kong sasambitin. Pag-ibig mo'y walang maliw at lagi kong sasambitin. Pag-ibig mo, poon, na di magmamaliw, ang sa tuwi-tuwi na'y aking aawitin. Ang katapatan mo'y laging sasambitin. Yaong pag-ibig mo'y walang katapusan, sintatag ng langit ang iyong katapatan. Mapalad ang taong sa iyo'y sumasamba. Sa pagsamba nila'y inaawitan ka, at sa pag-ibig mo'y namumuhay sila. Sa buong maghapon, ikaw ay pinupuri. Ang katarungan mo'y siyang sinasabi.
Ang tagumpay namin ay iyong kaloob, dahilan sa iyong kagandahang loob. Pagkat pinili mo yaong hari namin, kaloob mo ito, banal ng Israel. Pag-ibig mo'y walang maliw, ay lagi kong sasambitin. Pagbasa sa sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma. Mga kapatid, tayo'y bininyagan kay Kristo, ay bininyagang lahat sa kanyang kamatayan. Nalibing tayong kasama niya sa pamamagitan ng binyag sa anyong kamatayan upang kung paanong nabuhay ng mag-uli si Kristo sa pamamagitan ng maluwalhating kapangyarihan ng Ama, gayon din naman tayo'y lumakad sa isang panibagong buhay. Subalit kung tayo ay namatay na kasama ni Kristo, sumasampalataya tayong mabubuhay na kasama ni Kristo. Sapagkat alam natin na noong mabuhay ng maguli si Kristo, ay hindi na mamamatay. Wala nang kapangyarihan sa Kanya ang kamatayan. Ang Kanyang kamatayan ay ang pagkamatay dahil sa kasalanan, minsan lamang mapagkailanpaman. Ang Kanyang buhay naman ay buhay alang-alang sa Diyos. Gayon din naman ipalagay ninyo na kayo ay patay na sa kasalanan, ngunit nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ikaw, Kristo, ang humirang upang kami maging bayan ng pari at haring banal. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga apostol, "Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki at babae na higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kaniyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nag-iingat sa kaniyang buhay ay siyang mawawalan nito, at ang nawawalan ng kaniyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito.
Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa siya'y propeta ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa siya'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliit na ito, dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Good Maganda- morning! Good morning, Father. Happy Sunday! Happy Sunday po. Palakpakan po natin ang Panginoon. Pakigreet po natin yung mga katabi natin na inaantok pa, niya po. Pakigreet natin ang Happy Sunday! Sa linggong ito po ay ipinagdiriwang natin ang ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Ang akin pong pagninilayan, ang ating pagninilayan ngayong linggong ito ay iikot sa temang ito, na ang buhay na kaloob ay buhay na ipagkakaloob. Amen. Uulitin ko po, ang buhay na kaloob ay buhay na ipagkakaloob. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, noong pong nakaraang linggo, mayroon pong isang tao na nag-message sa akin sa Messenger, di ba po, sa mga nag-Facebook po dito, ne po, sa mga Gen Z at saka sa mga matatanda po na nandito na mahilig mag-messenger, ne po. Mayroon po tayong message request. Wari po, ne po, may message request. Kapag hindi mo pa friend yung isang tao sa Facebook, pag nag-message sa sayo, direct, pupunta muna yung message sa message request, ne po. Noong pong minessage niya po ako, nung i-click ko po yung message request, may nakita po akong isang tao na nag-message request sa akin. Sabi niya, Among, pwede po bang paki-follow ako sa Instagram? Ay, sus Mariosep nga po. Sabi ko po ganun sa sarili ko, bakit kaya gusto niyang i-follow ko siya sa Instagram? Among, pwede pong paki-follow ako sa Instagram. Tapos sabi ko pong sumagot sa kanya, kung ifa-follow back kita, o kung ifa-follow kita, anong mangyayari sa'yo? Ang sagot po niya sa akin, ay Among, para po maging updated ako sa buhay niyo. Ay, kabira pala, CCTV camera, ke pala niya po. Sabi po niya, para po lahat ng mga pinopost nyo, lahat po ng mga ini-story nyo sa Instagram, makikita ko po. Nga na pong makanyan ka na ako. And then, sabi ko po sa kanya, sige po, titignan ko po kung makikita ko yung pangalan nyo sa Instagram. Ang gangenero ko, palagi ko susumpa na ako po. Kaya paikititang lagyo na king Instagram. My dear brothers and sisters in the Lord, I remember this particular experience of mine sa aking paggawa sa aking pagninilay para sa linggong ito, dahil parang ganito ang ninanais ng Panginoon sa atin ngayong linggong ito. Ang masundan siya sa buhay na ipinagkaloob niya sa atin. Na kung saan sa buhay na ibinigay niya sa atin, sa buhay na ipinagkaloob niya sa atin, naway maging daan ito upang tayo rin ay magkaloob ng buhay sa iba. Amen. My dear brothers and sisters in the Lord, looking back to the gospel that we heard today, ito po ay hango sa Matthew chapter 10 verses 37 to 42, na kung saan
ang kabuuan po, kung titingnan po natin ang buong Matthew chapter 10, dito po nakaloob ang tinatawag nating missionary discourse, na kung saan in this chapter, tumawag ang Panginoon o tinawag ng Panginoon ang 12 alagad niya at inihanda niya ang 12 ito sa kanilang pagiging disipulo ni Kristo. Inihanda sila ng Panginoon sa pagiging disipulo. Ipinakita niya sa kanila, bago niya isinugo ang mga ito, ang realidad ng pagiging disipulo ni Kristo. Kaya nga po kung babalikan po natin, kung babasahin natin yung verses bago ang gospel natin ngayon, mayroong mga warning ang Panginoon sa kanyang mga alagad. Bago po ang verses 37 to 42, sinasabi ng Panginoon sa verses 34 to 36 na ang pagiging disipulo ay hindi madali. Ang pagiging alagad ni Kristo, kung minsan darating ang sandali na kayo ay hahamunin ng mundo. Kaya nga po, sinabi ng Panginoon sa chapter 10 verse 34 ng Gospel ni Mateo, I have not come to bring peace, but a sword. Hindi ako dumating upang magbigay ng kapayapaan, kundi ng pagkakahiwa-hiwalay. This does not mean Jesus promote violence. No. Rather, it means that choosing to follow Him may create division because not everyone will accept the gospel. Na hindi lahat ng taong isinugo niya ay tatanggapin ng mga tao. That loyalty to Christ will sometimes require difficult choices. Uulitin ko po, loyalty to Christ will sometimes require difficult choices. It is after this teaching that Jesus says, whoever loves father or mother more than me is not worthy of me. Ito po ang paalala sa atin ng ebanghelyong ito. In other words, Jesus explaining to us today, ipinapakita at ipinapaabot niya sa bawat isa sa atin ang tunay na halaga ng pagiging disipulo niya. Amen. Now, the question is this. Among, handa ba kaming maging disipulo ni Kristo? Yan po ang unang tanong sa atin ngayon. Handa ba tayong maging disipulo ni Kristo? Yes or no? Salamat naman sa Diyos, meron pong 5 na gustong maging disipulo ni Kristo. Handa po kayong maging disipulo ni Kristo? Yes or no? My dear brothers and sisters in Christ, hindi po madali ang maging disipulo ni Kristo. Allow me to share with you these 2 important points kung papaano maging disipulo ni Kristo. Number 1, sa pagiging disipulo ni Kristo, upang maipagkaloob natin ang buhay na ibinigay niya sa atin, we must put Christ at the center of our mission. We must put Christ at the center of our mission. Meaning, palaging iuna si Kristo sa ating buhay. Amen. Jesus is not telling us to love our family less. No. Hindi niya po sinabi sa ating ebanghelyo na baka po nagtataka kayo sa tono ng ebanghelyo natin ngayong linggong ito. Sinabi ng Panginoon, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Baka po literal nating unawain ito. Mali pong unawain na literal ito. Ang nais ipakita sa atin ng Panginoon, we must look into our priorities in life.
na sa bawat buhay na mayroon tayo, sa bawat na misyon na ginagawa natin, above all, kailangan si Kristo muna ang nasa itaas. Amen? Jesus teaches that our love for Him must come first. Bago ang lahat, mas mahalin muna natin si Kristo. Every other relationship should be ordered through our relationship with Christ. Alam niyo po, kapag po ako ay nagkakasal, palagi ko pong pinapaalala sa aking mga ikinakasal na sa kanilang buhay pag-aasawa, kailangan palaging triangle ang relationship nila. Bakit triangle? Dahil ang nasa tuktok, palaging si Kristo. Dahil kapag inalis natin si Kristo sa tuktok ng ating buhay at sa ating pakikipagrelasyon sa kapwa, then doon magsisimulang magkakawatak-watak ang buhay natin. Amen. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sinabi pa ni Jesus sa ating ebanghelyo, we must take up our own crosses in life. Ang sino mang nagnanais sumunod sa akin, kailangan niyang pasanin ang kanyang krus. Because ang pagpasan ng krus sa ating pagsunod kay Kristo ay parte ng pagiging disipulo ng Diyos. Hindi tayo tunay na disipulo ni Kristo if we separate our own crosses in life. Kapag isinantabi mo ang krus sa buhay mo, habang sumusunod ka kay Kristo, you are not totally giving yourself to that mission. Amen? Yan po ang paalala sa atin ng Panginoon kung kaya't bakit sa pagsunod natin sa Kanya, palagi niyang ipinapaalala sa atin, hindi madali ang sumunod sa Kanya. Amen? Hello? Ay, natulog na po ata kayo. Niye po. My dear brothers and sisters, the person who lives only for comfort, for security, and self-interest ultimately loses life's deepest meaning. But the one who gives his life to Christ discovers through life. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang pangalawang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito ay ito. Sa pagkakaloob ng buhay sa ibang tao, always remember that even small acts of love matter. Even small acts of love matter. Wala sa laki, wala sa liit, na kaya nating ipagkaloob ang hindi nakikita ng Diyos. Kahit katiting, kapag ito'y nagmula sa puso at ipinagkaloob natin ng buong puso sa kapwa, nakikita ito ng Diyos. Amen? Sabi po ni Jesus sa bandang huli ng Ebanghelyo, ang sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na ito, dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Kasi po, bakit nasabi ng Panginoon nito? Because during the time of Jesus, in the Palestine, ang klima po sa Palestina ay mainit. Kaya nga napakahalagang ibigay ang tubig para sa mga tao. Na ang tubig ay isang pinakasimple pero mayroong malalim na kahulugan ng pagtanggap at pagbibigay sa ibang tao noong panahong iyon. Pero sa ating panahon ngayon, ano ang nais ipinapakita nito sa atin? That Jesus teaches us today that no act of charity is too small when it is done out of love
for Him. Na kapag nagmamahal tayo ng kapwa, kapag nagbibigay tayo ng ating sarili sa iba, kahit maliit lamang ang ating maipagkakaloob, basta't ito'y nagmula sa puso, kinikilala ito ng Diyos sa atin. Amen? Tatanungin ko po kayo, nanghingi na po kayo ng grasya sa Panginoon, yes or no? Yes. Kapag po nanghihingi tayo ng grasya sa Panginoon, paano po ang inyong mga palad? Nakataas po tayo ng palad, hindi po ba? Nakabuka yung palad nyo po, yes or no? Pero kapag po tinanggap na natin ng grasya, pag binaba na natin yung mga kamay natin, paano na po yung style ng kamay natin? Makasakmal na lapon eh. Nakasarado na. Kasi para hindi na lumabas yung swerte, po. Kapag nangihingi, Diyos ko, kailangan makabaladlangan. Pero po, tang may pagkalob ng grasya, kapag nasa atin ang grasya, bakit napakahirap sa atin ang ipagkaloob din ito sa ibang tao? Pakitignan po yung mga katabi niyong natutulog na, po. Sige po, tingnan niyo po yung mga katabi ninyo. Pakisabi sa kanila, share your blessings. Siguro may maglilibre ng Jollibee niyan mamaya, po. My dear brothers and sisters in the Lord, ano po ang punto sa atin? Sabi po ng isang kasabihan, it is better to give than to receive. Ibig sabihin, kapag nagkakaloob ka, kapag nagbibigay ka, kapag nagkakaroon ka ng pagkakataon upang magkaloob ng iyong grasya sa iba, ibig sabihin, mayroon pang grasya na ibinibigay ang Diyos sa iyo. Kaya nga ang panawagan sa iyo ay maging daan ka rin ng grasyang ito patungo sa iba. Dahil ang buhay na mayroon ka, isang buhay na ipinagkaloob at kailangan mo ring ipagkaloob sa ibang tao. The kingdom of God is built not only through extraordinary deeds, but also through ordinary acts of kindness done with extraordinary love. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Yan po ang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito. Gusto nating maging disipulo ni Kristo? Yes or no? Yes. Pero tandaan natin, ang pagiging disipulo ni Kristo, kailangan iuna si Kristo sa buhay natin at sa relasyon sa kapwa. At pangalawa, matutong magkaloob kung ano ang ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Amen. Tayo pong lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa. Sumasampalataya ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinakako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kanaroonan ng mga yumao. At nang may ikatlong araw, nabuhay namang muli, umakyat sa langit, nalulok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon, magmumulang paririto at uhukom sa nangangabubuhay at nangamamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa Diyos Ama nating nasa langit upang pagkalooban niya tayo ng grasyang ating kinakailangan sa kasalukuyan at upang makamtan natin ang dakilang kaloob niyang gantimpala sa langit. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Masalamin nawa ng dakilang pag-ibig mo, O Diyos, ng mga pinuno ng simbahan sa pamamagitan ng kanilang banal na pamumuhay at taos-pusong paglilingkod. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin.
Makapaglingkod nawa ng tapat ang mga lider ng aming pamayanan. Huwag nawa nilang isipin ang pansariling interes upang magampanan nila ang kanilang tungkulin ng may malasakit. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Makasumpong nawa ng bagong pag-asa ang mga may sakit at mga kapatid naming may matinding pinagdaraanan sa pamamagitan ng taong patuloy na kumakalinga sa kanila. Ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Bigyang lakas mo nawa kami upang kami maging instrumento ng pag-ibig ng kapayapaan ni Jesucristo laban sa puwersa ng makamundong pag-iisip at kamalayan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Makasapit nawa sa buhay na walang hanggan ang mga kapatid nating yumao. Patawarin mo sila sa kanilang mga kasalanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming banal, tunghayan mo kaming mga nagsusumamo sa iyo. Pagkalooban mo kami ng matibay na pananalig sa iyong banal na grasya na siyang aming lakas upang ipagpatuloy ang aming paglalakbay tungo sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay at kapurihan niya at sa karangalan sa ating kapakinabangnan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami iyong pinapagindapat gumanap sa pagdiriwang ng paghahain ng iyong pagliligtas. Ipagkaloob mo ang aming paglilingkod sa iyo ay gawing kalugod-lugod ng mga alay na ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory, full of your glory. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. And drink this cup, we proclaim your
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leon na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo, si Pasiano na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose na kaniyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang alagad ni Kristo, tayo ay manalangin sa panalangin itinuro niya sa atin. Hinihiling namin kami, Diyos, sa lahat ng masama
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyong lahat. Mga kapatid, dito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad niya tayong inaanyayahan upang maging alagad niya. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, buhayin nawa kami ng aming inihain at pinagsaluhan upang kaming pinagbuklod sa pag-ibig mo kailanman ay magkaroon ng bungang lagi naming mayaalay. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Ngayon ay ating masasaksihan ang rito ng pagtatalaga sa mga bumubuo ng Damas de Caridad at Caballeros de Cristo dito sa dambana ng Birhen de Lourdes. Ito ay bilang paghahanda sa darating na pagbisita ng imahen ng mahal na Birhen de los Remedios at anak niyang si Santo Cristo del Perdon. Reverendo Padre, bilang coordinator ng Ministry on Formation, malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang bumubuo ng Damas de Caridad at Caballeros de Cristo dito sa ating dambana. Pinamumunahan ng mga coordinator, ang coordinator ng Damas de Caridad, Sister Lourdes L. Macapagal. Ang coordinator ng Caballeros del Cristo, Brother Antonio Glenn N. Capili. Secretary, Sister Lorna M. Pineda. Assistant Secretary, Sister Pinky Rivera. Treasurer, Sister Eva Y. Pineda. Para sa ating mga committees, sa communication, Sister Anita Macapagal Galang. Para sa ating finance, Brother Florentino at Sister Beth Mercado. Sister Eloisa Peñaranda. Brother Augusto de Jesus. Sister Claudia Lourdes Soan. Para sa ating liturgy, Sister Pasencia Timog. Sa ating logistics, pinangungunahan ni Brother Emmanuel Puno. Members, Mark Anthony Pangan, Brother Lorenzo Mendoza, Brother Remigio Rivera, Brother Ace Gianfranco Tagle, Brother Victor Lacanlale, Brother Carlito Arceo, Brother Raymond Erese, Brother Noel Mercado, Brother Jerome Manalastas, Brother Larry Gueco, Brother Gerald Gueco, Brother Celso Ocampo, Brother Edelberto Porbes. Para sa ating food committee, pinangungunahan ni Sister Isabelita D. Reyes, ang kanyang mga member, Sister Dolores Talento, Sister Sarah Jane Roque, Sister Helen Mongay, Sister Rosnelia Guanlao, Sister Adriana Montemayor, Sister Sosima Pahita, Sister Esther Magtoto, Sister Crisanta Capili, Sister Amor Porbes, at Sister Normita Quizon. Mga kapatid, handa ba kayong tumanggap sa obligasyong ito ng may katapatan, kababaang loob at pagmamahal sa Diyos at sa inyong kapwa-tao? Opo, nakahanda po kami. Ipinangangako ba ninyo sa harapan ng Diyos at ng komunidad na gagawin ninyo ang inyong tungkulin ayon sa mabuting paraan, magiging halimbawa ng kabutihan at magpapahayag ng pagmamahal at awa ng Panginoon? Opo, ipinangako po namin. Manalangin tayo. Ama naming magkapangyarihan, tunghayan mo ng may pagmamahal ang iyong mga lingkod na nakatayo sa iyong harapan. Bendisyonan mo at panbanalin ang mga napili upang maging Damas de Caridad at Caballeros de Cristo.
Ipagkaloob mo sa kanila ang gabay at liwanag ng banal na Espiritu upang maging banal at naaayon sa iyong kalooban ang kanilang magiging hakbang na may kababaang loob. Bigyan mo silang lahat ng karunungan at pagkakaisa sa bawat pagpapasya upang maging matagumpay ang kanilang pagsisilbi at maging mabunga ang lahat ng gawaing kanilang ihahanda para sa iyong kawan. Ipagkaloob mo ang biyayang ito sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Bilang tanda ng ating pagtanggap at suporta sa mga bumubuo sa Damas de Caridad at Caballeros de Cristo dito sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, salubungin po natin sila ng masigabong palakpakan. Palakpakan po natin ang mga natalagang Damas de Caridad at Caballeros de Cristo. Magsiluhod po ang lahat. Panalangin sa Birhen ng Lourdes. O Birheng walang bahid dungis, ina ng awa, kalusugan ng mga may sakit at kanlungan ng mga makasalanan. Alam mo ang aking mga pangangailangan, mga suliranin at pagdurusa. Lingapin mo ako ng may awa. Sa pagpapakita mo sa groto ng Lourdes, pinili mo itong gawing isang banal na santuaryo kung saan ibinabahagi mo ang iyong mga biyaya. Marami na ang nakatagpo ng kagalingan sa kanilang mga karamdaman, sa katawan man o sa kanilang kaluluwa. Lumalapit ako ngayon sa inyo ng buong pagtitiwala. Inihingi ko ang iyong mapag-arugang pamamagitan o mapagmahal na ina. Ipagkaloob mo sana ang mga kailangang inaharap ko sa iyo ngayon. Bilang pasasalamat sa iyong napakaraming biyaya, sisikapin kong sundan ang iyong halimbawa ng kabanalan at kabutihan upang balang araw ay makibahagi ako sa iyong kaluwalhatihan sa langit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Birhen ng Lourdes. Ipanalangin mo kami. Magsitayo na po. Manatili po tayong nakaupo para sa ilang announcement. Unang-una po, nais po naming paalam sa inyo, kaya po nagtalaga po tayo ng mga Damas de Caridad at Caballeros de Cristo sa ating sanktuaryo dahil sa darating na July 13 hanggang July 20, ang imahe po, ang original images na ating ginagamit tuwing September 8 sa koronasyon ng Mahal na Birhen ng De los Remedios at Santo Cristo del Perdon sa buong Archdiocese ay darating po sila dito sa ating sanktuaryo sa darating na July 13 hanggang July 20. Ito po ay bilang paghahanda para sa darating na 70th canonical coronation ng Virgen de los Remedios sa ating Archdiocese. Sa darating pong September 8, ang Vicariate of St. John Mary Vianney po ang mangunguna
at ang magiging host para sa 70th Canonical Coronation. Kaya nga po bilang paghahanda, ang mga imahe ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon ay bibisita sa mga parokya na sakop ng St. John Mary Vianney Vicariate, no po, na kung saan kinabibilangan ng ating dambana, no po. So ang mga Damas de Caridad at Caballeros de Cristo, sila po ang mangunguna sa lahat ng mga gawain kasama ang Rectoral Pastoral Council at Rectoral Finance Council ng ating dambana sa lahat ng mga activities na gagawin natin dito sa July 13 hanggang July 20, 2026. Ne po. So, kasama po nito, kasama ng pagiging Damas de Caridad at Caballeros de Cristo ng mga naindak po ngayong araw na ito, mga ilang araw po niyan, lalapitan po nila kayo. Ne po, kakatok po sila sa inyong mga tahanan upang humingi ng tulong at ng inyong suporta para maging maipagdiwang po natin ang July 13 to July 20 na pananatili dito ng ating mahal na Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. So, tandaan nyo po yung mga mukha po nila, niya po. So, bali sila po ang makakatulong natin sa loob ng 1 week. And then, yung ilan po sa kanila ay ire-represent nila ang dambana ng ang dambana ni Apong Lourdes sa Diocese darating na September 8, 2026. Niya po. So muli po, palakpakan natin ang mga Damas de Caridad at Caballeros de Cristo. Pangalawa po, nais ko pong i-update sa inyo ang ating CCTV project dito sa ating dambana. As of now po, July 27, 2026, ang total donations na po na pumasok ay 71,000 pesos. 71,000 pesos, ne po. So, sa mga nagnanais tumulong po at makiisa sa proyektong ito upang maisakatuparan ang project na ito, kumakatok po kaming muli sa inyo na sana tulungan niyo po kami upang mabigyan ng security ang ating dambana. Kasalukuyan po, nag-i-install na po sila ng mga CCTV cameras at by next week po, matatapos na po ang installation nito. Pero ang binubuo po natin ay 250,000 pesos para sa CCTV project na ito. Nasa 71,000 pa lamang po tayo. Sana po sa mga nananais magbigay ng tulong, makipag-ugnayan po sila sa ating opisina. Pangatlo po, nais ko pong i-update sa inyo na sa darating na July hanggang sa mga susunod na buwan, ang oras po ng misang 8 a.m. na katulad nito ay mamumove siya ng 8:30 a.m. Uulitin ko po, magsimula July sa next Sunday, ang misang 8 a.m. po ng Sunday ay magiging 8:30 a.m. na po. Kasi po medyo kaunti po ang oras na allowance nung unang misa, kaya po naghahabol po kami kapag nagsaserve doon sa pang 8 a.m. Kaya po in-adjust ko po siya sa 8:30 a.m. At yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa ating dambana ni Apong Lourdes. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo tayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa inyo lahat.
Inaanyahan po lahat ng damas at kabalyeros sa gitna para po sa picture taking. Maraming salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinlugod mo at lingap. Salamat, kinpagkamal mo't pamalingat. Salamat po, salamat po. Para king